Kitchen ulit ng ating grandpa. So, gagawa ko guys ng Chinese soup na naman ulit. So, sa tagal-tagal ngayon na ulit ako pinagawa ulit ng soup ngayon. So, bumili si grandpa. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung soup. Yung pork. Ayan, pork ribs ito guys. So, tatlo itong slice. So, nilagyan ko na siya guys ng asin. Ayan, para malinisan natin ng gusto yung then range natin siya. Asin guys, massage natin sa asin. Tapos i-range natin siya ulit. I-range natin. Ano yan? So, natin gusto ating puso. Ayan guys. So, nandun yung karne guys. Yung pork ribs. So, i-boil lang natin siya para medyo pakuluan natin ng konti. So, ayan. Guys, yung water para sa soup na gagawin natin. So, ng tubig. So, lalagyan natin siya ng ginger. Guys, lagyan natin siya ng slice na ginger and leave lang natin siya guys na mag-boil. Bago natin add yung pork at saka yung mga gulay. Guys, so, ito na yung pork. Hindi pa siya nag-boil. Natin ulit, ready natin guys yung ating mga gulay. So, hindi natin siya as in mabalatan. So, gagamitin ko lang po. Tanggalin lang natin yung pinaka-layer lang ng skin. Hindi siya. Minsan yung ibang soup na ginagawa ko guys, yung mga parang kundol, mauso, mga ganun. Hindi na siya binabalaton. Itong chicwa, sa Chinese is chicwa. Hindi ko lang masaulo yung ayan, meron pang maliit. So, ganun din. Tanggalin lang natin yung pinaka-layer skin niya guys. Chicwa. Ayan. Side to side lang guys. Dahil lang gawin ng Chinese food guys. Kaya mo boil mo lang ito. Hindi naman sa atin na sigang-sigang ang daming procedure.
nililinisan. Meron tayong tatlong dates, guys. Ayan, kailangan natin ibabad natin yung kasi kasama yan sa soup, guys, yung dates. Ayan. Guys, yung ating ingredients para soup, yung pork ribs, tatlong slice, chicwa, tsaka tomato and corn. Ayan, so guys, nag-boil na aking i-boil natin to siya, guys, ng about mga 3 hours. Ang soup ng Chinese, guys, pag biniboil sila in 3 hours, kailangan yung water niya is kunti na lang. Parang mga less than half, mga ganun. So, ayun na siya, guys. Pork ribs with corn. Ayan, pork ribs. So, ayan na siya, guys. So, yung wait na nito mag-boil, and then boil siya, boil 3 hours. Ayan, 2.5 hours something. This is so much water. So, ayun siya, guys. Wait lang natin siya, guys. See you later. Ayan na, guys. I-check na natin ang ating Chinese food. Ayan. So, ayan na, guys. Medyo konti yung water niya, diba? Ayan. Colorful siya. Ayan. So, parang masarap. Tapos, asin lang, guys. Yung panlasa niya, asin lang. Ayan siya. So, medyo marami pa siya ng water. Ayan, check natin. So guys, wait natin. Oh guys, okay na yung ating soup. So ayan na yung kinalabasan ng soup natin, guys, ng pork rib soup with corn, tomato, and chicwa. Ayan. So look yummy. Ayan siya. So okay na siya. Luto na siya, guys.